Nagkaalunan buddy, medyo maalon-alon. Medyo lang, slight lang. Yan. Yan ang view mula dito sa ibabaw ng dagat. Yan buddy, yan. Nice mo ko mamaya. Morning buddy, bye-bye namin ni Boboy. Morning buddy. Boy, ngayon ba tayo? Bye-bye na po ni Boboy, sa taging dagat ni Boboy. Ma'am. Ma'am, siya, ma'am. Sana ako ba't ang mamabit? Hindi ko na doon si Basyon. Si Basyon lang. Kay Day, di naliligo. Ngiti ka, Day. Hindi, baba na tayo. Tabing dagat na tayo. Hindi, ganda na sa Day, ah. Ganda na si Day, ah. Kumain na ikaw. Hindi pa. Tunga ka lang duman. Ay, sila. Hindi na. Namabit mo. Namabit. Tapos lang masindan ni Papang. Hindi mo sinalas ko po, bay. Tapos na masindan ni Papang, matapos na. Pang. Ay! Duwang kita boy, sa ulang mga boy. Papang. Papang. Tayo mga buddy, palalim. Pagkalingan sa ilalim, makita nyo ang kabuwang ganda nitong balatan. Ito yung sa dagat lang, hindi matatanaw. Bundok. Hindi matatanaw yung bundok right po sila ng dagat. Takas tayong drone kaya tipid. Sibit muna tayo. Balik na bangka. Go, your boat. Dito lang mga bundok ng bali. Bundok ng balatan yan. Parang kung anong bundok yan. Nabagsagan bali, no? Smooth na smooth. Huwag sa pangaramdam. Alam ko, sa mga taga-dagat dyan, namimis din to. Relax lang. Simulang hangin. Habang mainit. Ang oras nga pala ba nasa 8. Saktong 8 a.m. Na siguro to para makita yung ganda ng bundok dito sa malapit sa dagat. Yan, papuntang Bula. Papuntang Bula. Ano ba ng bundok buddy? Ganda. Body yung bare body. Yung bare body, yung may track. Yan. Medyo nagkaalunan body, medyo maalon-alon. Medyo lang, slight lang. Yan. Yan ang view mula dito sa ibabaw ng dagat. Yan body, yan. Nasim ko mamaya.
Erna. Mayari ay si Mayor Ernesto Bagasbas. Sa nakakilala kay dating ex-Mayor Bagasbas. Ngayon yung asawa niya na pong babae yung mayor ngayon. Mayor ngayon sa Balata. Yan bali oh. Yan. Cell site. Cell site. Yan. Pangulong. Yan. Ito bali yung mapuntang Albay. Puntang Albay bali yan. Puntang Albay dyan bali. Yan. Enjoy nyo lang buddy. Enjoy nyo lang yung view. Si Bito buddy. Si Bito. Kasama ko si Bito. Bito. Hi Bito. Bito. Hi to Bito. Hi. Hi po. Hi po. Badal ko kamo. Yan. Yan o. Yan o. Ganda o. Oh. Diba? Sa mga taga-Balata niya, alam kong miss nyo na to. Yan. Mga taga-Balata. Buddy, uwi na kayo buddy. Transpangpang, sa tabing dagat. Ang nakikita nyo po ngayong bangka, ang hinuhuli po niyan ay alimango. Pupunta po nga siya sa laot para manghuli po ng alimango. Hindi lang po pangingisda ang hanap buhay dito ng taga-Balatan o taga-Bicol, malapit sa dagat. Pati rin po ang pagtatanim ng palay. Saka po pangunahing hanap buhay po dito po ay yung pagtutuyo, tinapa, daing, at kung ano naman kung pwede mo pagkakitaan mula sa dagat o naman dagat. Yan. Sumpa natin bali para medyo clear. Yan o. Ayan yung bangka ng Erna o. Medyo maalon ba di? Kaya medyo maalog. Ayan o. Ganda ng bundok o. Ayan o. Kabayan bali o. Bangka. Ayan o. Makikita nyo ba yung mga bundok-bundok dyan. Yan. Torres Island, Masbate Island. Mula dito buddy, Masbate Island. Diyan. Karugtong niya ay ang Burias Island. Wala yung animasula dito buddy, wala eh. Hindi makita masyadong ano pa siya. Takpan pa ng dagat mula dito. So maraming salamat buddy sa panonood, sa pag-post ng kanilang mga oras. Hanggang dito lang buddy, salamat. Please like, share, and subscribe. Paalam.